Ngayong araw nga mga pangga ay gagawa tayo ng bamboo swing. At dahil madaming bamboo dito sa farm natin mga pangga, napag isip isip kami na gumawa ng bamboo swing. Hindi naman kasi mahirap maghanap dito mga pangga kasi nasa paligid lang siya. Itong bamboo na pagkukunan natin ngayon mga pangga ay marapit lang talaga siya sa tinatayo nating bamboo house. Inutusan ko nga muna yung pinsan ko mga pangga na sila muna yung kukuha ng kawayan. Ako naman dito mga pangga, ako yung naghahanap ng kawayan na pwede nilang putulin. Utos ko, gawa ako kasi nahirapan daw siyang putulin yung kawayan. O sige, ako na. Nahirap pandi naman ako pero ba't ganito? Lagi na lang ako, ako na nagmamahal. Ay, buti na lang hindi ako natamaan. Ayan, sumasideline so pa kasi. Da, tuloy natin yung pagputol sa kawayan para magawa natin yung gustong gawin natin. Sila na pala yung pinakuha ko mga pangga kasi ayaw masaktan. <laughs> Ay, o na norme. After na nga nilang nakuha yung kawayan mga pangga, tinanggal ko na kagad yung mga sanga-sanga. Natanggal pa nga yung hawakan ng lagari natin mga pangga. Inayos lang natin tapos nagpatuloy tayo ulit. Kulang pa nga yung dalawang stick ng kawayan na nakuha natin mga pangga kaya napakuha tayo ulit. Nagdagdag nga na tatlong stick ng bamboo mga pangga para lima na lahat. Sigurado naman na siguro na sakto na yan sa gagawin nating bamboo swing. At dahil napagod tayo kaagad mga pangga, to the rescue kaagad si Inday Jenny para tulungan tayo. First time ko pa pinayagan si Inday Jenny mga pangga na tulungan tayo sa mga ganitong bagay. Ay, gusto niya naman daw tayong samahan at gusto niya makatulong sa atin. Ah, sige, abante. kinihila ko na nga pala yung mga bamboo mga pangga para madala natin dun sa harap sa bamboo house natin. Dun kasi natin gagawin yung bamboo swing natin. After na nga namin makuha yung kawayan mga pangga, Sinuha namin yung mga gamit na kailanganin namin sa paggawa. Ito na nga yung pamalakasan natin box mga pangga. Andito yung mga gamit sa pagkukumpuni natin. Nagulat lang ako mga pangga kasi merong karahay at pangsugba dito. Sinimulan ko na nga palang sukatin mga pangga para maputol natin. Yung gagawin pala natin duyan mga pangga ay pang single lang. Pang double sana yung gagawin natin kaso yung mga gamit is pang single lang talaga. Para matagal nga yung ginagawa ko mga pangga kasi ako yung taga sukat at ako din yung taga putol. So ang ginawa ko mga pangga para mas mabilis yung trabaho natin, ako yung taga sukat at sila yung pinaputol natin. <laughs> Tinulungan nga pala tayo ni Jenny dito sa pagsukat mga pangga. Ba kasi daw hindi ko siya papahiramin sa duyan. Pero sa totoo lang mga pangga kung bakit andito si Inday Jenny sa tabi natin ngayon? Kasi napagod na talaga ako sa pagkuha pa lang ng bambu. Asay kasi sa pahirapan sa pagkuha ng bambu, sobrang bigat nito. Kaya andito si Inday Jenny mga pangga para tulungan tayo at i-cheer up na kaya kaya natin tapusin yung ginagawa natin. Nilinisan na nga namin isa-isa yung bambu na kinat namin mga pangga para masimulan na namin butasan. Habang nililinisan namin isa-isa ni Inday Jenny yung bambu mga pangga, si Brian at si Ryan naman ay nagpatuloy sa pagputol. After na nga namin nalinisan lahat mga pangga, nagsimula na ako sa pagputol ng maliliit na bamboo. Malalaman nyo mamaya kung anong purpose sa maliliit na bamboo mga pangga. Kung gaano naman kadami yung mahabang bamboo na kinat natin, doble naman sa pagkat natin sa maliliit. At dahil napagod tayo mga pangga, need natin ng kapalitan. Pero tignan nyo naman yung mukha ng pinsan ko para napilitan lang. Para akong teacher dito mga pangga, nagmamando ko anong gagawin niya. Nakailang cut pa nga lang siya, pagod na pagod na daw siya, kaya pumalit na ako kaagad. After na nga namin nakat yung maliliit mga mga pangga, tinipon ko na para malinisan isa-isa. Habang naglilinis nga tayo mga pangga, napatulong na tayo sa mga bata at nalinisan yung kalat natin para mas mabilis tayong matapos. At dahil tapos na tayong linisan yung maliliit na bamboo mga pangga, sinimulan ko na yung pagbutas dito sa malalaking bamboo. Ito talaga yung challenge sa amin ngayon mga pangga. Kasi pahirapan yung pagbutas sa sobrang tigas, kailangan talaga ng lakas. Tignan nyo naman mga pangga, o sa sobrang tigas ng bamboo, umuusok na. Pero sige lang, push lang natin yan kasi nasimulan na natin, kailangan talaga natin tapusin yan. Nagka-problema nga pala kami dito mga pangga kasi yung butas na ginawa namin, hindi ka yung lubid. Maliit na bala ng balina kasi meron kami mga pangga. Kaya need natin bumili ng mas malaki para makasya yung lubid natin. At dahil nakabili na at nakabutas sa tayo ng mas malaki, kasyang kasya na yung lubid mga pangga. Sobrang excited na nga ako sa kinalabasan nitong gagawin nating bamboo swing mga pangga. Mabot nga din pala ng isang oras yung pagbutas namin kada kawayan mga pangga. Oo, ang hirap at nakakapagod yung ginagawa namin pero siguro worth it naman kapag natapos to. Isa-isa ko na nga palang pinasok yung at tsaka yung malalaking bamboo sa lubid mga pangga. Si Bali alternate lang yung paglagay natin. Akala ko madali na yung pagpasok sa lubid mga pangga kasi mas malaki na yung butas. Pero nagkamali pala talaga ako. Pero sige lang, kayang kaya naman natin to. i lang natin. Parang buhay lang din talaga natin yung mga pangga habang kinakamit natin yung pangarap natin. Maraming pagsubok na dadaan. May mga time talaga na mawawalan tayo ng gana. Mawawalan ng pag-asa na tingin natin walang patutunguhan ang pagsisikap natin. Pero tulad dito sa ginagawa natin, nagpatuloy lang tayo kahit nakakapagod na. Kasi alam ko din sa sarili ko na kahit ganito nararamdaman ko, pag hindi ako titigil patungo sa gusto kong mangyari, may magandang resulta din ito. Kaya kayo mga pangga, kung feeling nyo ngayon na walang direksyon yung buhay nyo, kahit ginagawa nyo naman yung mga bagay na dapat yung gawin, tuloy lang kasi hanggat hindi nyo sinusukuan ang pangarap nyo at nagpatuloy kayo, di nyo namamalayan, andyan na pala. Share ko lang mga pangga, itong farm natin ngayon ay minamanifest lang natin dati. Kahit hindi nga namin alam kung paano magsimula, paano gawin at paano matutupad. Nagpatuloy lang talaga kami mga pangga sa mga bagay na, na alam namin na may patutunguhan. At tada! dinami di namin namamalayan, andito na pala. Hindi ko nga din namalayan mga pangga na malapit na tayong matapos sa dami ng sinabi ko. Ayan na nga, dadalhin na natin sa may sapa mga pangga para malinisan na natin. Sobrang bigat nga pala nitong bamboo swing na ginawa natin mga pangga. Nasa 40 kilos siguro to. Buti na lang talaga, hindi masyadong malayo yung sapa natin. Yay, bye bye! Habang hinuhugasan niya natin yung bamboo swing natin mga pangga, sobrang saya ko kahit hindi halata. Kasi nga nagbunga na yung pinaghirapan natin. Kung titignan yung mga pangga, parang ang dali lang gawin. Ganon din yung nasa isip ko nung naisipan natin tong gawin. Pero no, sinimulan na natin mga pangga, huy, hindi pala madali. At dahil sa sobrang bigat ng bamboo swing natin mga pangga, nahirapan kami sa pagkabit. Kinabit pala natin yung bamboo swing natin mga pangga sa bamboo din. Ayan, naikabit na natin yung bamboo swing natin mga pangga. Nga pala mga pangga, hindi na muna natin nilagyan ng varnish kasi kailangan pa siyang patuyuin. At ayan na mga pangga, tapos na yung bamboo swing natin. Pwedeng-pwede nang gamitin. Tinrad nga pala namin dalawa ni Jenny kung kayang-kaya ba sa dalawang tao yung bamboo swing natin. Kayang-kaya naman pala mga pangga. At dito na magtatapos mga pangga. Sana nagustuhan nyo.